Hello? Hello, hello? Sobrang laki ng lashes ko. Hindi makita yung effort kong mag-eyeliner. Hello guys! And welcome back to my channel. So today, isa na namang makeup tutorial lang gagawin ko. Pero, hindi ko alam kung anong gagawin ko ngayon. Hindi ko talaga alam kung ano yung look na gagawin ko ngayon. Kasi gabi na, mag-aalas 10 na, at hindi lang ako makatulog kaya ako gagawa ng video. Because it's been a while since I made the video, and ayun, hindi ko lang alam kung ba't ngayon. Siguro kasi hindi ako makapag-film sa umaga kasi sobrang init. Wala kaming aircon. So ngayon ako mag-film. Ang gulo ng buhok ko. Do you mind if I put up my hair? Kasi ang init talaga, as in, sobrang init. Naka number 2 yung electric fan namin. Nice ko lang yung microphone. Naka number 2 na yung electric fan namin. So, kung may naririnig kayong noise sa background, that's our electric fan. Kasi natutulog na ang baby ko dyan sa likod at hindi pwedeng walang electric fan. So, pagpasensyahan nyo na yung noise. But anyway, the reason why I want to make a video kasi I feel something heavy inside na hindi ko alam paano ko siya i-channel out. Hindi ko alam kung ano siya. Hindi ko alam kung saan siya galing or bakit ko siya nararamdaman in general. I just feel like sobrang down. Sobrang bigat ng nararamdaman ko. And ayun. So, hindi ako makatulog. So, mag-makeup ako. Kahit na this oras ng gabi. God, so init. Okay, so I put my hair up in a bun. Pasensya na, kasi hindi ko talaga kaya yung init. Kaya kailangan ko siyang itaas. Gabi na, pero mainit pa din. Anyways, I will start with some No Shine Mattifier. Lalagay lang natin sa ating mga pores. Ito lang sa lamin. Kontian lang natin. Kasi hindi na ako lalabas. As in, wala lang. May-makeup lang ako. May-makeup lang ako kasi gusto ko. Hindi mo tayo lalabas. Wala mo tayo pupuntahan. Pero nag-makeup tayo. Okay. T-zone na lang kung saan malalaki yung pores. May mga pimples. Alam nyo, ang dami kong pimples ngayon. Kasi malapit na akong magkaroon. So, maybe itong nararamdaman kong kabigatan sa aking sarili ay dahil sa aking papalapit na bisita. At feeling ko, ang pangalan na ibibigay ko sa kanya ay PMS. Tsaka, ewan ko ba, kasi nanonood ba kayo ng Totga, nung The One That Got Away? Sobrang heartbreaking kaya nung hiwalayan ni Zoe tsaka ni Gael. Sobrang tago sa puso. I've never had a breakup like that. Anyways, for foundation, the usual, Fit Me. At you may ask me, bakit ko pa siya ginagamit kung hindi ko naman siya bet? Kasi kung napanood niyo yung Valentine's video ko, na ililink ko dyan, kung saan man dyan, sabi ko doon hindi ko to bet. Well, ang sagot ko sa inyo, wala akong choice. Kailangan natin itong ubusin dahil mahal ito. May kamahalan din. Hindi naman tayo namumulot ng pera. Kailangan siyang gamitin. Tipid-tipid tayo, best. Isa lang ang foundation ko, kaya ito ang gagamitin natin for today. Wala akong choice. Hindi ako katulad ng ibang YouTuber na madaming choice sa foundation. Sila yon. Pag umasenso ko, sige, mag-iiba tayo ng foundation. Pero hanggang sa wala, ito muna. Tiis-tiis, be. Lagi ko lang siya sa... Pero actually, kung maayon, siguro nasasanay na yung balat ko o nasasanay na ako sa kanya. Nakuha ko na din siguro yung technique ko paano siya i-apply. Kasi, hindi na siya masyado nagkikik. Ilalagay ko sa description yung mga ginamit ko. Just in case if you're wondering. Dapat pag nilagay mo siya sa noo, konti lang. Hindi katulad nung ginawa ko. Tingnan yung ginawa ko. Ang kapal. Kapal agad. Pwede niya mag-cake siya pagka kapal agad yung application mo. Tsaka hindi na ako nag-second layer ng foundation.
Pagka may mga blemishes ako, nagsa-spot concealing na lang ako. Okay. Next, concealer, age rewind. Konti lang din, sayang. Tipid-tipid tayo. So, kasi sa totoo lang ha, mahal ang makeup. Kahit sabihin nila na affordable, mahal ang makeup. Kaya itong pag-makeup ko ngayon ay pagwawaldas ng makeup. Kaya dapat maganda yung kalabasan nito. Kundi para akong nagtapon ng 500 sa bintang. At kailangan nyo panoorin to dahil kung hindi nyo to papanoorin, para akong nagsayang ng 500 at ng tulog sa bintana. Kasi dapat natutulog na ako ngayon. Pero gumagawa ko ng video. Joke lang. So, ayun yung default. Hindi ko makapipilitin. As if malalaman ko kung papanorin nyo or hindi. Magkikilay lang ako off-cam kasi paubos na yung aking airtime. And I'll be back. Nagkilay na ako and nag-bake na din ako sa ilalim ng mata. Pero hindi pa ako nagsiset ng buong face kasi magko-contour pa tayo mamaya. Ako mag-all out. Kahit na hindi ako lalabas ng bahay. Gusto ko lang mag-all out. Because why not? Okay, so ang palette na gagamitin ko ay this one. From Beauty Glazed. This is the Impressed You palette. At kung nagtataka din kayo kung bakit ito pa din yung gamit kong makeup palette, same answer as before. Ito yung eyeshadow palette ko. So, wala akong choice. And wala din kayong choice. You have to deal with it. Pagka umasense na talaga ako, promise, bibili ko ng Jaclyn Hill na 3.5. So, hindi ko talaga alam kung anong gagawin ko sa mata ko. So, maybe let's start with neutral and then let's build it up. Ngayon. I will get a fluffy brush and then hindi ko din talaga alam, no? Ito, kukunin ko ito. Itong shade na to, nalagay ko lang siya sa crease. I-zoomin ko ba kayo? Sige. Zoomin ko na kayo, ano? Kita nyo na ba? Kita nyo na? Kita nyo. Okay, now na may kulay na yan, kuha ko ng mas maliit na blending brush. Kukuha ko ng shade na darker. Uy! Akala ko brown. Red siya. Pero sige, nandito na tayo. Napupuwing ako, Pumapasok na sa mata ko. Kainis. Then, i-blend out ko lang siya. Kita niyo yun? Nawala siya, no? Galing. Okay, dahil nawala siya at ayoko nung kulay niya, kuha ko dito sa pinakababang naka-brown. Shift tayo dyan. Shift. Ayoko ng red. Magpapalit ako ng brush, pero same color. Sobrang messed up lang nararamdaman ko ngayon. Sobrang messed up din ang makeup ko, no? So, brown darker. Pero hindi ako masaya sa kulay niya. Sino may sabing neutral lang yung gusto niya? Ako. Anong nangyari? Smoky eye. Lalagay na ako ng shimmer. Gagawa ko ng wing. This one is from Miniso.
pagka nabuksan ko na siya. So, gagahin ko lang to kabilang mata and I'll be back. Naglagay na ako ng falsies din. Hindi ko alam kung masyadong malaki yung falsies ko, pero wala lang. Gusto ko lang siyang gamitin. Okay, mag-mascara tayo. And Lash Sensational. Konti lang kasi gabi na. Mahirap tanggalin tong mascara nito mga be. Para lang masabi ko nag-mascara ako doon. Feeling ko laki masyado nitong lashes ko. Pero wala na akong magagawa. Nakalagay na siya. Tsaka tatanggalin ko lang din naman. So, hayaan na natin siya dyan. So, I will brush off the bake. For ako mag-move on sa rest of the face, I will just finish the under eye. Kuha ko nitong eyeshadow stick. And this is from Missha. At ilalagay ko lang siya sa waterline. Ayaw niya. Well, guess what? Sa lower lashes siya nagpunta. So, I guess sa lower lashes na ito siya ilalagay. And, isi-smoke out natin siya using a brush like this. And, yung transition shade natin ito, which is this one. Medyo matagal, oh. Mga kababayan, ayaw niya ma-smoke out. Natagalan ko lang ng konting brown. Okay ba? Well, okay na yan. Ayan, magko-contour tayo. Cream contour. Dahil hindi pa ako nagsiset ng face. From Maybelline. So, lubos-lubos na natin ng pagsira. Cream on powder. Para pak. Alam nyo, nagbutas na yung aking base dito sa nose. The better reason why I started this video is para mawala yung heavy feeling sa heart ko. Nakikita ko yung makeup ko ngayon, lalo dadagdagan yung sama ng loob ko. Okay na yan. Tatanggalin din naman natin yun. Set lang natin yung rest of the face. Set the contour. Let's go for the blush on. Magka-highlight. Naririnig niyo ba ako? Paano naririnig niyo? Highlight ko. Gagaling din dito sa palette. Yung katabi. Tsaka itong nasa taas. Mix ko siya ang dalawa.
Finally, for the lips, I really want to do a black lip kasi wala lang. I just feel like it. Like, it's the feeling that I have right now. And I'm going to use this one from Maybelline. This one is the Loaded Bulbs by Maybelline. And I'm in the shade Peach Black. So that's it, you guys. Thank you again for watching this video. Thank you sa pagsama sa akin sa paggawa nitong look na ito. I like how it turned out. Kahit medyo rocky yung process niya. Thank you. Gumaang yung pakiramdam ko. I really love this lipstick. This is what I wear kapag talagang feeling ko I'm a bit down or basta I just love this lipstick and I hope you like this look. If you did, please give it a thumbs up and don't forget to subscribe to my channel. And yeah, see you again next time. Bye! Alam niyo ba guys na 46 ang heat index ngayong araw? Sobrang init. Please excuse my eyelashes. Parang bitin siya no, sa unahan. Hindi ko kasi talaga siya nilalagay dito kasi natutusok yung mata ko. So, sabi ng Maybelline matte daw to. Pero hindi siya. See? Hindi siya matte. Glossy siya. This is, by the way, the shade Peach Black. Sobrang love ko kaya tong lipstick na to. Ang ganda lang niya. Ang ganda niya. At alam nyo ba, pagka sinusuot ko to, madaming tumitingin sa akin. Nawiweirdohan sila sa akin kasi itim yung lipstick ko. Pero sobrang init talaga. Naririnig niyo pa ba kapag ganito kalayo? Para lang ako kumain ng adobong pusit. Tapos ginawa ang lipstick yung adobong pusit. Kita niyo ba highlight ko? Hindi masyadong kita yung contour pero ito yung highlight. Babay na talaga. Ang init. Maghihilamos pa ako. Bye!